Hey guys! Hello guys, this is me again, Abby, and welcome back to our YouTube channel. So for today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong makeup vlog. And yung makeup vlog na ginawa ko na nakaraang araw is na-upload ko na kahapon. So please watch guys. Yun ay first part ng ating PixArt dripping. So one of our viewers nag-request, nung mismong araw na ginawa ko yun, nag-request siya na pati daw sa baba, mag-dripping din daw ako. Ganyan. So, syempre, para maging another content natin, ihiwalay natin siya. So, ngayon tayo mag-dripping sa baba ng ating mata dito sa bandang eye bag. So, yung ating content, ay yung ating parang, kasi may napanood ako, hindi siya related sa PixArt. Bali, ang title ng kanyang vlog is B Makeup. So, parang mga B ganon. So, ngayon tayo, syempre, huwag tayong gagaya masyado, Bessie. Gating tayo ng sarili nating flow ng content natin. So, yan, naisip ko na, without further ado, let's start. Diba? Let's start na. So, yun guys, para malaman nyo kung anong gagawin natin na taliwas doon sa napanood ko, just keep on watching. So, yun guys, bale, meron akong nahanap. Maliwanag ba masyado? Ayan. So, meron na naman akong nahanap na product na madalas kong ginagamit dati. At ito siya. Rose Water. Ayan. Rose Water Glow Mist by Lux Organic. So, itong kilalang-kilala to eh. Lux Organic eh. So, favorite ko to guys kasi nakaka-glow talaga siya ng skin. So, syempre, tara na, gawin na natin to. So, bago tayo maglagay ng moisturizer, siguro ito na yung moisturizer natin. Perfect for all skin type. So, bili ko dito is, siguro mga nasa 199. Yes, may piso na sukli. O, 199. Naku, may lumilitaw tayong kalaban. So, naligo na ako guys. Hindi lang halata, pero naligo na ako. Okay, kayo ba? Naligo na ba kayo? Ha? Naligo na ba kayo? Hindi maliwanag ng ating eme. Yan. So, may nagasuggest din sa akin, skincare daw. Wala naman akong skincare guys. Pero sige, share ko yun sa inyo. Hindi nga lang ngayon, so mag-makeup na tayo. Tara na. So, punta tayo sa liquid foundation at gagamitin ko itong Maybelline pa din, matte poreless. So, let's start. Napadami yung lagay natin mga best. Michido guys. Michido. Lang tayo. Killing the time.
let's move to our eyeshadow. Ayan. So, maglagay muna tayo ng kahit ano. Actually, yung iba nilalagay nila sa ganito nila concealer eh. Pero, ako talaga yung arte. Pero ako talaga foundation. Ito lang yung nilalagay ko. Contour muna tayo. So, gagamitin kong pang contour ay ito pa din. Itong Ashley Shine Highlighter and Contour. Ayan. So, now, let's move to our eyeshadow. Siyempre, ang gagamitin kong eyeshadow ay Martin. Okay? So, magbe-base muna tayo. Ang magiging base natin ay ma-brown. So, gagamitin ko ay ito. Itong brown na to. Kita nyo ba? Ayan. Or yung kahit ma-light lang. Magsasuluin ko lang. Sama natin ay color red. So, ito, gagamitin ko itong red na to. Ito. Ayan. Yung red na yan. Papatulisin lang natin banda dito. So, gagamitan natin na any foundation, concealer. Kung meron kayong concealer, use your concealer. If not, dito tayo. Magtiis tayo dito, ba? Naduduling ako. Ang liwanag ko, grabe. Ayan. Alagay din tayo sa ilalim ng red. Red pa din, guys. Oo. Ito doon yung red nyo. Wait lang, gamitin yung iba. So, next naman natin mag-liquid eye na tayo bago tayo mag-drawing ng dripping. So, paggamit ko pa din liquid eye ay nichido pa din. Walang iba. So, yun guys, kapag false eyelashes na tayo, ayan, kung makikita nyo, hindi lang siya ganun ka, hindi lang siya makapal, pero carry na yan, may kakapalan pa natin yung mascara para mas mukhang boom na boom. Okay, now, tayo ay magdi-dripping na. Dito tayo magdi-dripping sa baba. So, let's start. Wait guys, mag-blush on muna tayo, and yung iba-blush on ko ay opposite sa gagawin natin. So, medyo malight, kaya naman, ang gagamitin ko ay itong color na to. Hindi yan yellow guys ha. Ayan, ma-brown. Tapos, ito. Okay.
gagamit na lang muna ako ng foundation. Yun yung pangguguhit natin. Nipisan ko lang. So, yun guys, may naisip ako na paraan para makagawa. Etong, chicken lip tint from Super Beauty. Gagamitin natin pang lagay dito. So, yan siya guys. Kumakalat na siya, kaya bilisan na natin. Yan siya guys. Ayan. Tingnan natin. So, yun guys. Ayan. Nalobat na naman ang atin nyo. Kaya hindi na naman natin na-film. Aura-aura pa ako dito. Hindi naman pala na-film yung ginagawa ko. So, ayan. Nandito na tayo sa part kung saan ulitin ko lang yung pinang-drawing natin ha. Gumamit ako ng lip tint. Tapos, ang ginawa ko, nung gumamit na ako ng red na eyeshadow, dinot-dot ko siya, dinot-dot ko be. Tapos, ginanon ko siya sa loob, paangat. Para mukhang fire talaga siya. So, parang ganito. Pag ganyan. Yan. Pag ganun be. So, i-ano mo lang, i-push mo lang. Kamaya be, ganyan. Ganon be. Ayan. Iba mo ka ng fire. Char. On fire na tayo mga bes. Alright. Tapos, lagyan natin ng parang mga nalalaglag na, parang mga nalalaglag na feel, na parang ganito lang. Ayan, be. Diba parang nalalaglag na paint. Tapos, syempre, lalagyan din natin yan ng eyeshadow para kakulay niya. Yan, ganyan. Ayan. Dapat meron tayong tatlo. Tatloyin natin to.
Yeah! So, ngayon, lalagyan naman natin ng eyeshadow na pula. Para same na sila. Ayan. So, guys, ayan, syempre, panigurado tuyo-tuyo na yan. Pero kung gusto mo pang mas fire pa, pwede mo pa namang dagdagan. At dahil gusto ko nang ma-fire, dagdagan natin. Pero off ko na to, guys. So, babalikan ko na lang kayo. So guys, ayan, pupunta na tayo sa ating lipstick at ang gagamitin natin ay walang iba kundi ang Super Beauty. So, yan. Asa na yun? Magpakita ka. So, grabe, no? Yung mga akala ko dati nung hindi pa ako nag-i-start mag-YouTube, ang sabi ko, wala akong mai-content. Wala ko talaga akong mai-content kasi nga hindi ako magaling sa mga ganon. Yung mga content. Grabe na ito. Yan. So, gagamitin ko itong aking hindi pala to Super Beauty. Scout Beauty po pala. Number 42. Pero mag-ano muna tayo kasi medyo matapang to eh. Kaya ipaglaban din. So, ito. Moisturizer. Ang moisturize ng ating labi. Ayan. Tapos, ito. So, yun guys, ayusin ko lang yung aking buhok. Then, I'll be right back. So, yun guys, this is our finished look. So, kung nag-enjoy kayo, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and hit the notification bell for more updates and for more videos. See you on my next vlog, guys. Stay at home, stay safe, and stay healthy, okay? So, God bless you.